Okay, kunyari may BNB ka na. So, gawin mo, tap mo tong dapps. Punta ka sa exchange. pancakeswap.finance. Tapos, connect mo dapat smart chain. Okay, connected na yung wallet mo. Then, so BNB yung main na nabiling asset. Tingnan mo ngayon yung pair sa exchanges. So, WBNB. So, kailangan maging WBNB yung BNB mo. So, gagawin mo yung WBNB yung BNB mo. So, search mo lang dito, WBNB. Then, i-max mo lang. Yan ba, 0.50 yung nabili mo. So, ayan din. 1:1 ang ratio yan. Now, pag WBNB na yung account mo, o yung funds mo sa TrustWallet, search mo dito sa ilalim, Safemoon. Now, maraming scammer online. Para sure ka na Safemoon yan, kunin mo yung contract address, punta ka sa info, kunin mo tong blockchain supply. Yan. Kunin mo tong contract address, paste mo dito instead of sa search mo lang. Yan, tap. So, sure ka na Safemoon yan. Okay, so whatever amount na nakuha mo dito kay WBNB, ganyan mo lang. Then slippage, gawin mo lang 12 para medyo mabilis. Then next mo lang, then mapupunta na yan dyan. Now, make sure na hindi mo i-max out yung BNB mo kasi kailangan ng gas fee. Then mapupunta na dito yung Safemoon mo. So, to add the Safemoon contract, tap mo lang yung volume key sa taas. Tapos yan, search mo, ganyan, Safemoon yan. Tapos lalabas na yung amount na nabili mo.